Pagparapirito muna, tama lang ang buhay. Patukawa, patukawa. Maluugad pa ka. Sir, magtanong po, pwede kami mag-cut. Pwede po kami mag-assist dyan. Galing pa nga kami sa Lao. Siyempre maghahanap buhay muna. At dahil nga piyesta ngayon sa Naga, kailangan kong umuwi muna. Andun kasi yung aking mag-iina. Ngayon kasi yung piyesta ng Naga at kailangan si Nuestra Señora de Peña Francia. Traslasyon procession ang tawag dito sa buong Bicolandia. Ano kat napakamalas ko nga naman, naiwan pa ako ng jeepney. Buti na lang may nagmalasakit sa akin na nakasingle na motor at pinasakay ako sa biyahe niya. Anong swerte ko naman din at papunta rin pala siya ng Naga. So tinuloy ko na, kapala na ng mukha, diba? Kung sa Maynila kasi merong Black Nazarene, dito naman sa amin merong Peña Francia. Halos pareho lang naman ang eksena. Eto na nga guys, andito tayo sa simbahan ng Francia. Dito magmumula yung traslasyon. Dito kukunin si Nuestra Señora de Peña Francia at ang Black Nazarene. At ililipat siya sa Basilica kung saan doon talaga yung original niyang bahay. Napakaswerte natin ngayon dahil nakuha na natin natimingin natin ng famous na vlogger ng Bicol. Si Boy Lado, kababayan natin. Nakaka-proud at nakakatuwa kasi syempre napaka-famous niya, kumbaga malaki na din kinikita niya sa Facebook at sa YouTube, pero hindi pa rin siya nagbabago, talagang deboto siya ng Nuestra Señora de Peña Francia. Ganyan lagi ang eksena guys pag Peña Francia, lagi siyang nandyan kasi boyadore siya kumbaga deboto siya ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kita nyo naman kung gaano siya pinagkakaguluhan dito sa amin. Talagang mabait po talaga siya, makikapwa tao. Kita nyo yan, inaakbayan po, ang daming fans.
kanino ay. Ito naman po yung Basilica kung saan dito talaga yung original na bahay ng
Nuestra Señora de Peña Francia. Dito po siya dadalhin. Maraming salamat po sa inyong panunood at patuloy niyo po akong suporta. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Salamat.